Hi guys, John Teke here and today meron tayong bagong uh, tutorial naman para sa Legion Go natin. Ito yung paano natin makakustomize yung gyroscope nya. So kung makikita nyo is yung gyroscope ng Legion Go is pag in-enable nyo always on lang sya. No? Wala tayong um, toggle switch para kung gusto natin i-customs lang na dun sya gagana with a certain button lang na gagamit natin. So ito, meron tayong dinownload na app. Tuturo ko sa inyo paano mag-setup nito. Ito yung handheld companion. So yan, pakita ko lang sa inyo yung quick demo natin ng ating gameplay. So ito yung Gears 5. Uh, very optimized yan sa Legion Go natin. So naka ano ako, naka external screen ako no para makita nyo lang yung um, gameplay niya kapag naka external monitor tayo. Settings nito is naka-ultra lahat and uh, 1200p I think ang resolution. Check natin. So ayan, naka-1200p tayo tapos um, ultra yata lahat ito. Ayan, see, ultra high, so high. So mostly high siya lahat and ultra. Anyway, so ayan, uh, makikita nyo yung aiming natin kapag hinold natin yung left trigger. Ayan nagana na natin yung gyroscope no? so mas madali siyang mag aim na ngayon ah, hindi na tayo laging naka on lang yung gyroscope natin ayan so, na adjust na natin siya while shooting once na nag aim tayo Okay, so first punta tayo sa browser natin. Search natin yung handheld companion sa so, Google handheld companion. Ayan. So dito sa first link niya, uh, dadalhin tayo doon sa GitHub. Tapos dito sa latest, makikita nyo yung build 0.19.8. Ito lang yung click nyo. Then, click nyo tong handheld companion.exe nya. So ako na-download ko na siya, no? Then, once na na-download nyo na, Okay, ito sa downloads or kung saan, sang san yung download folder niya. ano So, ito, ito yung latest niya, yung 1.8 yung dulo. Just run nyo lang siya. If any case na hindi siya nag-open kapag nirarun nyo, um, meron tayong technique dyan. ah uh, open tayo ng command prompt, cmd. Type nyo yung cmd sa search bar sa ilalim. Then, dito, um, uh, punta nyo itong link nung Downloads folder nyo, no? So, punta kayo ng this PC C, Users Kung anong users yung gamit nyo So, makikita nyo, ayan Sa akin, yan yung temp.00 Punta kayo ng Downloads Tapos, makikita nyo, ayan, yung Handheld Companion So, ang gagawin nyo is kunin nyo muna tong link na to Copy Dito base nyo siya, a uh, forward slash, then yung handheld companion, ito, click nyo lang siya para lumabas yung rename option niya, tapos copy, drag nyo lang yan, then copy nyo siya, para hindi na kayo mag-type. So yan, yeah, right click, companion, then enter nyo. So makikita nyo, ayan, mag-open na installer nyan, no? So install for all users tayo. Yan. Yes, Gagawin nyo lang yun guys pag hindi nag-open yung installer. In case sa akin kasi hindi siya nag-open. So, pwede nyo naman siyang i-manual na install. So, yan. Sa so, sinya lang, by default. Next. Next. So, balikan natin siya once tapos na siya mag-install and mag-download. So, once lumabas na yung restart computer, finish nyo lang, then mag-auto-restart yan. Balikan natin siya once nag-up na ulit. Okay, so once nag-restart na, uh, makikita nyo, nandito na siya sa desktop natin. Ayan, nandito siya sa second screen ko, no. So, uh, double-click nyo lang yan para mag-run. then yes, yes nyo lang. So, ayan, naka-open na yung handheld companion natin, So, makikita nyo connected as uh, Xbox 360 yung controller nitong uh, Legion Go natin. So, okay yan. Uh, pag nakita nyo hindi siya connected, ang gagawin nyo lang is hold nyo yung um, Legion Go na logo at itong uh, R1 button. Tapos, mga 3 seconds then release, magre reconnect po yung controller nyan. Just in case lang na hindi nyo makita na connected yung controller natin. So, anyways, yan, dito na natin isa-setup yung Um, profile ng bawat game, no? Ang easiest way na ginagawa ko rito is kung kiting niyo yung profile, naka-default lang siya lahat. Pero ayan, meron na ako mga na setup dyan, no? So kung gusto niyo halimbawa maglagay ng bagong game, for example, yung Horizon Zero Dawn, nabray natin siya. Yan. So wala na yung Horizon Zero Dawn natin. Ah, uh, pag nag-run tayo ng game, Okay, so dito sa Horizon Zero doon, makikita nyo, um, hindi na pa yung gyro kahit i-hold natin yung certain button. Ayan, wala pa. So dito natin siya isa-set up. No? Gawin natin alt-tab muna tayo. Then dito sa baba, sa may up arrow, right-click nyo yung uh, handheld companion. Doon tapos yung quick tools. Ayan, pakita ko lang, very quick. Yan. So dito sa quick tools, punta kayo ng profile. So makikita nyo, ayan, yung XC ng Horizon Zero doon is uh, naka-highlight na siya. So ang gagawin lang natin is i-on natin tong toggle niya, which is naka-off. So ayan, once naka-on na siya, scroll down nyo lang. Ayan, hanapin nyo yung motion control settings. Okay, tapos dito sa uh, output device, naka-disable siya, i-enable e natin siya. So yung i-emulate natin ng gyro natin is yung right uh, analog stick so right right stick yan tapos eto nakaset na yung pan trigger natin no so ang gagawin niyo is pipiliin niyo yung disable turn on with buttons so yan para laging naka-disable yung gyro niya gagana lang siya kapag may pinindot kayo na certain button so ako ayan naka-shortcut na siya dito sa uh, left trigger natin So, pag dininan ko yung left trigger, is gagana na yung gyro. Tapos, nandito yung mga settings niya kung gusto niyong babaan yung uh, sensitivity. Ayan, pwede yan. Yung dead zone niya, is kung konting galaw niyo lang, is lilipat na kagad. Yun, pwede naman. Nandito yan sa mga settings. No? So, ayan, check na natin. Check natin yan. Mas nakaprofile na tayo. Then, all set. Natayon ng Horizon Zero Dawn. yan. pag hinold natin yung L1. Ayan. Nagana na yung gyro natin. So, yun lang guys. Ganun lang siya kadali, no? Uh, marami pang customizations yung handheld companion. ah uh, check nyo na lang siya. Pwede nyo i-remap yung mga buttons. ah uh, yung mga TDP nyo. Pwede nyo adjust yung wattage ng system. ah uh, so, lahat naman yun, ah uh, makikita nyo lang doon. Pero ang pinakahabol lang natin dito is yung uh, gyroscope kasi mas madali na mag-aim kapag na naka-gyroscope tayo tapos in-hold lang natin yung aiming So, yun guys, sana nakatulong sa inyo and eh, nagkaroon kayo ng idea paano natin may enhance yung or makakustomize yung uh, gyroscope ng Legion Go. Uh, wala pa kasing update yung uh, Legion Space niya, kaya hindi siya kagaya ng Steam Deck na very customizable na yung gyro. No? So, again, thank you for viewing and please like and subscribe. God bless everyone.